Di lang basta usapan, di lang basta babanat. Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Pabatiin po natin po ng magandang umaga. Kasama po natin sa linya ang chairman po ng Teachers Dignity Coalition, si Sir Benjo Basas. Sir, magandang umaga po. Pagbati po ninyo sa mga nanonood, taga-subaybay po natin ngayong umaga po na ito sa IFM Dagupan. Kasama niyo po Idol Mark Espinosa. Yes, Sir Mark, magandang umaga po at good morning po sa lahat ng ating nakikinig po. Opo, Sir Benjo, in history daw, ito ang pinakamalaking alokasyon na ginawa ng pamahalaan na nasa 1.015 trillion pesos na pondo dito po sa ating pong edukasyon. 705.79 billion dito ay inallocate po para po sa salaries at benefits ng mga kaguruan po natin. 85 million pesos naman para sa classroom daw at facilities at 67 billion pesos para sa free tuition and miscellaneous fees para sa mga public colleges. Pero tatanungin ko po ay diretsahan po, Sir Benjo, kamusta po ang kalagayan ng edukasyon kung kayo po ang tatanungin dito po sa ating pong bansa? Paano niyo po ilalarawan po? Well, yung budget naman at yung allocation na pinakamalaki sa education sector. Sector po yung pinag-uusapan ho natin dyan, hindi lang mandated. Yan naman po ay mandated ng ating saligang batas. For good reason, of course. His Excellency, Kaya naman dapat lang naman talaga. In fact, ngayon medyo sabihin ko nakabawi, kasi nung nakarang taon po ay mas mataas pa yung DPWH sa lahat ng education agency. Pero gayon pa man, kahit pa yan ay pinakamataas, kasi baka naman ang ginagawa lang mo naman ng ating gobyerno ay bare minimum, sinusunod lang niya. Masabi lang, token, na ito yung pinakamataas dahil yung sinasabi nga ng saligang batas, But then again, ang sinasabi po naman namin dito, dapat po responsive, doon sa actual needs ng ating field. Yung budget, So sa tingin namin itong budget na ito kahit malaki hindi pa rin ito nakaka-resolve doon sa patong-patong at matagal ng mga problema ng education sector na naipon over the years. Doon po sa sapat po ba sa palagay po ninyo yung ewan ko kung tama po ang aking pong katanungan na paggamit ng word na sapat, yung sahod at benepisyo po ng mga guro. Pag-usapan po natin na Sir Benjo, kamusta po ito dahil may mga pinangako po noong pong mga nakaraang taon and even the last administration hanggang sa pumasok nga po ang present administration, may mga pinapangako ng mga benepisyo at taas sahod sa mga kaguruan po natin. Ngayon, kamusta po Sir Benjo? Well, meron po tayong mga nominal na mga increase and minimal din itong mga increases po na ito over the years din po. Kaya sa tingin namin hindi ito kung issue ng sapat, hindi talaga ito sapat, Kasi hindi naman ito hindi ito kumbaga responsive doon sa standard dapat ng mga teacher natin yung buhay na medyo hindi naman namin sinasabing masagana pero masasabi nating decente na meron kang sariling bahay na nabibili mo yung pangailangan mo both for your personal needs and your professional needs din para doon sa iyong pagtuturo. Sa tingin namin hindi ito sumasapat itong sweldo na ibinibigay ng ating gobyerno sa kasalukuyan. May mga kwento po tayo na papakinggan na dekada na ang mga nakakaraan na mga kaguruan po natin nag-aabono pa minsan po sa mga kailangan sa loob ng kanilang mga classroom, minsan na gumagastos para sa kanilang mga estudyante. Ngayon po, Sir Benjo, kamusta po yung gaytong kalakaran? May mga gayto pa rin po bang mga insidente na pinapaabot po, lalo sa inyo pong samahan po sa TDC? Marami pa rin po. In fact, ito lamang, kabakalawa lamang, meron sa ating nagpadala ng mensahe na pati ba naman yung test papers nung kanilang mga bata sila pa kung kailangan sumagot so hindi yata ito nauukol dahil test paper na yan ibig sabihin officially kinakailangan yan po ay sagot na ng ating school o ng gobyerno for that matter
Oo. Okay. Maliban dyan, madami pang iba, no? Yung laptop, no? Mm-mm. Na gamit namin sa aming araw-araw na pagtuturo. Kasi hindi ka na makakasurvive magturo kung wala kang laptop. Correct. No? So, yung mga ganyan po, no? Kaya, kailangan naman tumutugon dito, no? So, marami to. Maraming sabihin na natin ng mga bagay na inaabonohan, no? ng teacher para matuloy, no? O para magawa, no? Yung kanyang trabaho. Opo. Ano po ang say po ngayon ng TDC, particularly yung mga miyembro po ninyo, sa kaliwat kanan po syempre ng ingay ng expose ng anomalya sa iba't ibang ahensya po ng gobyerno. And of course, hindi po ligtas po dyan ang DepEd, Sir Benjo, sa usapin po na ito. Medyo ano po ba ito talaga sa inyo pong parte? Parang syempre, kayo po ay apektado din po ng mga kaguruan. Sir Benjo? Hello? Yes sir, hello po sir. Sir, yung tanong yung tanong po natin po na ano po no, kaliwat kanan po ng ingay tungkol po sa anomalya at sa mga korupsyon po na apektado itong iba't ibang mga ahensya po ng gobyerno. Gaano po ito nakakaapekto rin po siyempre sa inyo bilang sa mga ano po kaguruan po natin po, particularly sa TDC? Well, nung nakarang mga taon po, no, ang TDC naman ay aktibo, no, sumasama kami dun sa mga sinagawang mga kilos sa protesta, no, tungkol po dito sa malawakang korupsyon sa ating pamahalaan, no, sapagkat batid naman po namin, ano, na marami dito, no, even our schools nga, no, ay hindi naman na-spare dito sa korupsyon. Nakita naman po natin dito sa Senate hearing, kung saan inaamin, ano, nung ilan sa mga sindikato, no, na tayo ay ano nung itong department ay itong mga school buildings no ay substandard, mga ganyan, ano po. So pero beyond that, of course, beyond that, kahit pa nga hindi directly affected yung ating mga eskwelahan, matindi pa rin ito, no, yung epekto ho nito, no, dahil sa kabuuan, ano, dahil yung kanina nabanggit ko na, no, yung 2025 budget po natin mas mataas yung allocation para sa DPWH, no, kaysa sa pinagsama-samang budget ng DepEd, CHED, TESDA at itong mga SUCs. No, ibig sabihin kung hindi ninanakaw o hindi nilalagay, no, doon sa isang doon sa kahinahinala ng mga proyekto o graft-ridden ng mga projects, no, itong budget natin, sana nailagay ito sa iba. Hindi man sa education sector, no, hindi man sa education sector, maaaring sa agriculture, maaring sa health, no, o sa iba pa, no, that concerns the welfare of our people, no, hindi dito sa mga public works, no, na nakita naman natin, no, na kaya tayo nagkagulo sa ating bansa because of that, no, kaya mukhang ito po ay dapat talaga natin seryosohin ng ating gobyerno. Ito still unresolved itong mga anomalya po na ito, Sir Benjo. Nag-aalala po ba kayo dito sa allocation ng 85 billion pesos para sa mga classrooms at mga facilities na pwedeng masalahula na naman kapag alam mo na humawak dito hindi po ganon kaalam. Well, kaya lang ginawa po dyan, no, one thing, no, na makikita natin na reflective doon sa issue nga ay itong classroom, no, construction natin hindi na ito exclusively, no, sa DPWH, no, pwede na yung DepEd, mga LGUs natin, ano, at iba pa, no. So hindi na lamang ito doon. At syempre ito dapat bantayan na natin itong lahat, no. Hindi na maaari na maulit yung mga nakalipas, no. So medyo maliit ito kumpara dun sa needs ng ating field, no, kasi considering that we have as per DepEd nasa around 150,000 classrooms ang kulang natin, and nung nakaraang taon nung 2025 22 classrooms lang ang nakompleto, no? So medyo alanganin po talaga ito. Kinakailangan talaga itong matutukan po. Opo, ang problema, Sir Benjo, isa rin na diyan na parang nadadamay din itong sektor ng edukasyon sa tinatawag nating political patronage. Sir Benjo, ano pong masasabi po ng TDC po dito? Kasi sa usapin po nitong political patronage, parang gumagawa ng paraan ng DOH
For example, sa mga GL nila, yung mga grant letter nila, guarantee letter, iniiwasan na pong idaan sa politiko. Pero may mga ilan po, siyempre, mga proyekto hinihingi sa mga politiko sa iba't ibang distrito na, alam mo na, nagiging daan na para sa political patronage gamit ang edukasyon, Sir Benjo. Well, medyo malungkot yan, ano, kung may mga ganyan. Pero tinitignan natin kung saan ito papasok, di ba? Doon ba yan sa iba-iba, no? Halimbawa, doon sa mga lantila positions, di ba? May mga, dati na namin naririnig yan, ano? May mga congressman, ano, na humihingi, no, doon sa kanilang mga distrito ng items, no, for teaching positions. Halimbawa, no? Yung iba naman, may binabacker, no? Yung mga politiko, binabacker yung ilan, no? Para doon sa mga promotion o para doon sa magagandang mga appointments, no? So, meron na tayo nitong isang, as far as I know, no, meron tayong isang policy, no, nung panahon pa ni VP Inday Sara as Deputy Secretary, no, na pag may mga ganito, talagang outright, no, denied, no, yung mga requests, diba? Pero hindi rin na ipatatag dyan, no, kahit pa nga nung panahon ni VP Inday, no, at ngayon, no. So, dapat, no, yung education sector ay talagang mas fair, no, doon sa politics kasi mahirap po naman talaga, no, na yung ating sektor na edukasyon ay kumbaga nabibiktima ng ganitong uri ng pamumulitika po. Apo. Siguro po, yung kamustahin ko na rin po siguro yung sitwasyon po ng workload ng mga guro po ngayon, lalo po sa usapin po ng non-teaching task at paano po ito nakaka-apekto po sa kalusugan at personal na buhay po ng mga kaguruan po natin. Well, yung non-teaching task naman ay nakikita naman po natin na sinisikap naman ito nung DepEd, no, na mabawasan, no, kung hindi man tuluyan, no, na maubos, mawala, no. Pero syempre marami pa rin, ano, na mga teacher natin ang nagrereklamo, no, tungkol po dito dahil nabibigyan pa rin sila ng mga administrative function at administrative tasks, at malaki po yung epekto nito sapagkat yung oras, no, na dapat inilalaan ng teacher, no, doon sa pagtuturo ay nakukuha, no, nitong mga functions po na ito na basically ay hindi naman talaga teaching or academic in nature. So patuloy naman, no, like for example, that budget na binabanggit mo kanina ay may allocation po yan, no, sa something like 30,000, ano, na teaching staff, no, at around 30,000 din, ano, na non-teaching positions, so administrative positions po. So we hope na ito ay makakatulong din, ano, dun sa pag-resolve dito sa long-standing issue na ito, no, ng mga teacher na kinakailangan, no, tumugon, no, doon sa mga non-teaching tasks po. Apo, siguro mensahe po ninyo sa ating pong pamahalaan ngayon hinggil po sa pangangailangan na talagang unahin po at sana hindi lang po for compliance lang sa konstitusyon natin ito pong budget na 1.015 or 05 ba yun na ano na trillion pesos o 0.15 na trillion pesos dito po sa ano po natin po sektor ng edukasyon, Sir Benjo. Well, yun nga po, no, gaya ng sinasabi ho namin, ano, we've been pushing, you know, for enough budget, no, for adequate budget for education sector ever since naman, no, at nakita naman ho natin, ano, na meron namang mga, well, at the very least meron, sabihin na po natin, ano, merong mga pagbabago, no, may mga tugon naman, ano, na ginagawa yung ating gobyerno, but unfortunately hindi sapat, no, kaya sinasabi ho namin parati dapat kung yung ating pagtugon ay nakabatay, no, doon sa pangangailangan. Para naman hindi naman tayo paulit-ulit, no, na ipinupush itong mga bagay na ito, no. Kasi ang kailangan lang naman talaga dito political will ng ating gobyerno, no, in particular ng ating pangulo, no, para po ito ay ma-resolve. Mr. Benjo Basas, Chairman po ng Teachers Dignity Coalition. Sir, mabuhay po kayo. Ingat po. Maraming salamat po. Yes, Idol Mark. Maraming salamat din po, no, sa opportunity. Thank you at good morning.
Yung ating pong panayam po kay Sir Benjo Basas po ng Teachers Dignity Coalition. Yun pong sa uli, hindi po sana paulit-ulit na ganun po yung panawagan. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalala. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye.